Hello! Andito na naman kami ngayon sa aming project of the day is battery of our G&G Hino 300 series. You know, ang birthday ni G&G ay November 15, 2017. 3 years na ngayon. So it's time to replace the battery. It's already, it gave up already. Ah, okay. Oh. Ito ang old battery niya ngayon. Dalawa. Yan yung brand GS. Oh, ito yung brand niya Premium. noon, GS. Dalawa. Okay. Maintenance, lagyan mo ng tubig. Make sure the tubig is up to the level. Ah, If so it's chine-check below, mo below the level, lagyan mo tubig. from time to time. Yeah, make sure the level is up here. Okay. This is the old battery. Okay, yan ang old. Now it's time to replace because it has given up already. Okay. And the birthday of the battery is just like the birthday of G&G. So 3 years na Just siya. like your birthday. Just Okay. like our anniversary, November 15. Okay. Anyway, ito yung bago ngayon. Ito yung bago Ano yan? ngayon. Yung nabili mo. Nabili ko ngayon. Parehong size. Panasonic, right? Yeah. Kitang-kita naman eh. Parehong size. Oo. G26 pa rin. Ibig Okay. sabihin, G26. Okay. At ang kaibahan nito ay maintenance free. Hindi ka na maglalagay ng tubig. Kaya isa yung pinaka-feature na Yung maintenance feature, free yun ang ang- pinaka-nagustuhan mo. It's worry free. Wala ka nang worry problemahin. So, once it's there, wala nang check-up. Ay talaga? So, check-upin mo lang ang connection. Make sure it's not corroded. Ah, oo. From time to time, you clean. Pero yung like putting the water, Like putting adding water, wala na yon. Wala na. Ah, okay. Ah, Sige nga, pakita mo sir. ang Sini-sir ko kuno siya loves, pero that's my husband, my ito ngayon, Gambim. see, wala nang lalagyan tubig. Ah, Yan ang- iba nga no. iba. Kasi nga, pakita ko lang ha, yung old, ayan may mga ganyan-ganyan. Oh, ito, wala nang lalagyan tubig. Ay, napakalaking Maintenance kaibahan nga free. pala. Oo. Ayan, okay, sige daw. Oh. G&G, kailangan dalawang bateryan kasi malaki ang makina. Ilan yung Air makina? condition pa. 4.0. Oh, 4.0, air Yeah. condition Air pa. condition pa. Dalawang battery niya. Pero it doesn't mean 24 kasi 12 volt ito, 12 volt ito. Oo. It doesn't mean 24 volt. Ah, 12 volt pa rin. ganon. Oh, ganito 'yon. Ah, sige nga. Ang 24 volt kasi pag kinonect mo, May drawing ka, sir. Okay. ang 24 volt kasi pag kinonect mo, 24 volt series, ang negative i-connect mo sa positive, ang negative i-connect mo sa positive to the second battery, ito ang pupunta sa makina. Ah, So, okay. both of them has positive and negative connection. Ah, 24 volts yan siya. okay. Sir, bakit mo alam yan? Mekaniko ka ba? No, nag-google ako. Google and Nag-google your ka. experience Yes, from yes. your Pero car, noong pangkabataan previous ko, cars. Oo. nung kabataan pa ako, I really work with cars. Ah, I do my tune-up, brake change oil, lahat. overhauling na Overhauling pa. sa iyong sariling sasakyan. Oo, Pero noon hindi kayo mekaniko po. Hindi ako mekaniko. Kaya sa experience mo na to at Experience saka and from my Google hobby. na rin. My ngayon. hobby, my hobby. Hobby mo Hobby. rin. So this is the 24 volt. Okay. Negative, positive, negative, connected to each other and then go to the engine. Okay. So pwede mo nang pakita kung paano mo i-install? Hindi pa. Kaya, hindi pa. Ito yung 12 volt series. Okay. Ito yung siya ang diferensya noon. Negative to positive, Positive to negative. Ano ito, yung isang ito ang hinawakan 12 volt series. Negative to negative. Positive to positive. So ang positive ito sa makina, parang isang baterya pa rin. So, kinonect mo negative to negative, positive to positive,
parang dalawang baterya that makes it one. Power. Power. Naintindihan ko na, So, kahit this is it. papano. So, Dahil wala akong talagang alam dyan. Kinunan mo ng ano? Oo. Oh, si negative to negative. Oo, tapos Positive positive to to positive. And then this one They goes go together, tapos pupunta sa positive makina. goes to makina, negative goes to makina. Oo. Nag-share lang sila ng Oo. power. Oo. Hindi kagaya nito, Oo. iba-iba ang kanilang sharing. Positive, negative, negative, positive, Positive to negative. Oo. Naintindihan ko. Okay. 24 yan. So now, ito ang 12 volts. okay. Now I am ready to put it back. So we're gonna. Install na. Oo. Oo. I have to bring it over there. Yes. Go ahead. Okay naman Gambim kasi ano pa eh. Conscious siya sa time. Pero we have, naka 5 minutes pa tayo. Magsi 6 pa lang. I have to. At saka, tinitingnan ko doon, ready naman, para makita nila paano mo, para sa walang alam like me, leksyon ko na rin to, dahil nagda-drive ako ng truck, para kahit papano, tinuruan mo na ako na paano mag-change tire. So, ito naman, baterya, may mga kaalaman na ako. Kaya titingnan ko talaga kung anong mga paggagawin mo. It's very heavy. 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 Ay, ganyan pala siya. So, parang may lumabas na tubig. Ganyan pala talaga yan. Ha? Yung inaano mo. No, siguro dito yan galing. Ah, okay. So I have to make sure it doesn't drain. Okay. Magbigat, loves. Ayan. So, antay-antay tayo. One. So, habang ginagawa niya, loves, pakita ko lang sandali yung langit dito sa village, ha. Napakasinag ng araw, mga bakanting lote po yan, kaya ang sarap pa ng hangin talaga dito sa amin. Ayun, loves. Ayun, loves. Papunta yan sa beach. Yan, wala pa kaming neighbor talaga sa front namin. Ayan. So, balik na ako sa baterya. Ayan. Kinuha pa din ang isa. Doon na lang siguro. Ayan. Tanggalin mo yan. Close pa pala, manaka-tape pa. Hindi na sa baba, kunin ko lang sa baba. Sa baba. Para hindi itil. Para di na itil. Ibaliktad. What you're doing. Mauna ako doon, loves. Ay, pakita ko sa inyo saan ito nakalagay. Kasi ito yung Hino truck natin, loves. 300 series. Yan. Ito yung Hino truck. Malaki siya, loves. 23 seating capacity ito. Ayan. So, ang baterya nakapwesto dito banda. So, pasok tayo doon sa loob. Bakit sa loob ng baterya? Ganon. Para Sige. hindi daw manakaw. Bakit nilagay nila sinadya na sa loob ang baterya para hindi manakaw? Oo naman. Kasi nga, 'di ba yung mga manhole nga dito sa Pilipinas, loves, napakasad sa news dahil ninanakaw, dahil bakal 'yun. Ayan, dito siya ipipwesto. Ganyan pala. So, mga nakailang araw din ang asawa ko dito, loves, na nagbutingting. Ito yung mga gamit niya, Kasi tinanggal niya yan Yung dalawang old na GS
premium. Yan. Yung kailangan ng maintenance na yung paglalagyan-lagyan pa ng tubig. At ito na ngayon ang bago natin. Ang i-install niya. So I have to make sure that the negative is on the left side. Okay. There. Yan ang negatibo. Ayan, on the oh. left side. Okay. Negative. And this one. Pwede kitang tulungan pagkarga niya? Hindi lang. Hindi na? Hindi lang. Ganito na lang. And this is the negative is on the left side. And the negative here. Pinag-aralan niyang mabuti, loves, na walang mali. Really careful kasi sasakyan kasi. Ganito na lang. So yung drawing niya, tinitingnan talaga na doon magmamatch sa actual. Yeah, ito. Negative here. And positive Negative here. and positive. Negative here Okay. and positive here. Okay. So I have to So, put this in there. Okay. Dalhin na dito na ganun pa rin yung nakaano niya. Yung posisyon. Position negative on the left side. Mainit dito, loves. Sa loob ng truck. Okay. So, change position ako. I'm so sorry sa ating camera. Ayan. I-install na. Alam nyo ba, loves, 74 years old na ito ang asawa ko. At kinakaya niya yan. Napakabigat, Gambim. Huh? Mabigat. No, it's okay. Ah, okay lang daw, sabi niya. Okay. Ay, meron din handle, oh. Ay, naku naman. May handle pala ang Panasonic. Loves, joke time tayo. Nahirapan siya kaninang magkarga. May handle naman pala. Ganon talagang buhay, loves. May mga joke time. Oh, may handle Yes, naman this is pala. Thank you, Panasonic. Pinagaan mo ang buhay. May handle naman pala. So this is the one Okay, ayan na. that these are the connections that I put a plastic. Oo. For safety purposes, safety purposes. binalot mo muna. Binalot Yun yung ko mga ng plastic. connection. Yes. Okay. Binalot ko yan ng plastic. Sige. Sige, ayan. Okay. Okay. This is negative, this is positive. Okay, check mo. Okay, yun ang posisyon. Kukunin niya ngayon ang isa, loves. Kaya ko kayang kargahin yun, Gambim? Hindi lang. Hindi, ikaw na. Ayan. Yan, kukunin. May handle naman pala. Ito naman pala. Oh. Ito walang handle kasi. Oh, walang handle. Kaya nasanay ka sa walang handle. Yan pala, yun pala. Oh, may handle. So, easier now. A lot easier. Ayan. Ayan. So, position, position, position. Ayan nakalagay, This oh. is positive. Maintenance-free This is car negative. battery. Made in Thailand. Made in Thailand, but this is technology of Japan. Panasonic. Mura kasi ang labor ng Thailand. Kaya doon ginagawa. I think. Naisip ko lang. Sabihin namin pala sa inyo, loves, hindi kami bayad ng Panasonic.
Wala pong sponsoran dito. Sponsor. Bumili lang talaga kami. Dahil nagka-canvas na yung asawa ko bago siya bumili at Panasonic yung napili niya. Hindi ito sponsored video. Because of the one features also. The maintenance fee. Oh. Medyo hirap lang. Kasi yung pagdikit nila Gambim, no? Yeah. Baka yung plastic nakasagabal, i-push mo muna sa loob. Itago mo muna I sa have to loob. put this back. I have to put this first. Mauna yung isa. Tinanggal muli. There we go. Okay. This one is put. Hi, thank you. Thank you, Lord! Plastada na. Kasi nga naawa ako sa asawa ko, pawis na pawis na. It's okay. There we go. Ayan. So I have to double check. Double check yung positive and negative, yung positioning. I'll go get my notes. Okay. Para sure, loves, hindi pwedeng magkamali dito. Your notes there. Okay, here. So, check. Kita, Gambim? Negative, positive. Ayun, negative. Positive. Positive. Negative. Okay. Okay, kita. Yun yung mga hinawakan niya, loves. Then I will secure this first. Okay. Isi-secure. Hindi na muna ako makipag-chika-chika, loves, kasi nga dapat nakakonsentrate ang asawa ko dito sa pinagagawa niya, kaya ayaw kong istorbohin. Make sure when you connect this battery, it doesn't, you don't touch the positive and negative at the same time. You have to be careful. Where's the other one? There you go. Mahirap din pala yung mga pinagagawa ng mga mekaniko, ano? Yes. Akala mo mag-drive lang, mag-drive. Oo nga. Ako na-enjoy ko lang yung mag-drive. Mag-drive lang, mag-drive. Easy. So now it's it's secured. It's not gonna move. Okay. Not gonna move around when you drive.
Tapos bago yung mga connections na. Yeah. Sinisecure muna. This one is this one. Tight, tight, tight. Okay. There you go. Because it's because this truck is very rugged when it's run, so you have to make sure the battery is secured properly. Okay. Okay, now it's secured. Secured na. Tapos, Just for tender loving care, tender loving I have care. to Clean clean first. first. Excited ako. Dahil yun na yung mga connection na. Ibali yung mga wire. Mhm. Kasi wala akong alam, loves eh. Kaya pinanood ko talaga yung asawa ko sa pinagagawa niya. Kasabay ng video natin. So itong lahat, loves, is actual video to. No edit. Kaya medyo nahabaan na tayo. Pero actual ito. At least ma-follow ko. Kung titingnan ko. Tagaktak na ang pawis. So, hindi ako magsasalita, loves, dahil nag-iisip ang asawa ko. Feel ko siya. I have to make sure that I am Doing right. doing it right the first time. There is no second time. Okay, I am connecting the negative terminal.
First. Ano yan? Again? Negative. Negative terminal. There you go. Negative. Negative. Tapos, ano yung nilagay mo? Bolt. Tighten the bolt. Tighten the bolt. Make sure it's the same. Yeah, there. There you go. It tightening. Tightening The negative. the negative. The terminal tightening. Okay. Now this is the positive terminal. Positive. Excited lang ako. Gambim, pagkatapos niyan sa connection, pwede nang paandarin. Yes. Doon tayo mag-close. Matapos, dapat aandar para makikita natin kung truth. makita natin kung successful. The moment of truth. Pasensya na love sa mga pinagsasabi ko na parang ignorante talaga ako. Hindi ko talaga alam to. Magsasaka ako eh. First time kong nakakita ng mga ganitong bagay na mag-install ng baterya sa sasakyan. Naipit. Naipit siya. Ay, salamat Lord. Nakuha mo? Terminal pa naman to. Di makuha. Kailangan kong anuhin sa ilalim. In mo na lang. Ha? In mo lang. Connected na. Tapos test drive na lang mamaya. Naipit sa ilalim. Parang hahaba, no? So, sige, anong sasabihin mo, Gambim? So, ito na ang connection ngayon. Kinunik ko na ang negative to negative terminal.
Tapos, So, ang from kaso, the first battery to the, wala na yung kaso. From the first battery to the second battery, negative to negative. oo. The second battery is positive to positive. That's it. Yun lang pala. Ang kaso karon di mo mapakita na i-connect mo sa positive Hindi, dahil hindi. naipit. Naipit. Okay. So, I So, have wait, to... kung kunin kung Hindi na. ganon, Naipit. I-put mo man to sila. i-push ko doon. Hindi ko makuan. Ako mag-post. Oh, tingnan nga natin doon sa ilalim. Kuha nang dali ha. Oo, para anuhan ko. Hawakin dali. Sige. Hawakin. Oh, puntahan mo doon para matapos. Hindi naman Patience tapos. lang ako. Pressure ako ba? Oh. So, nandun. Ayun yung semento na loves, oh. So, hindi niya maano yung ayan siya. Mahila naman ang isang baterya. Terminal. Ano? Saan? Saan dito? This one. This one that's moving. Hindi makuha. Hilaon ko to? Bira kayo ha. Hindi matanggal. Oh, hila. Hinay lang. Hinay-hinay. Ito lang. Naipit talaga kami. Naipit? Ha? Walang solusyon? Naipit. Hindi. Okay. So, yun na siya, yung naipit, yung tatanggalin. Tapos, Connect na. yun naman, i-connect na lang. So, thank you so much for watching, loves. At pasensya na hindi natin natapos kasi kami na ang magtapos nito. At sa next video natin, makita nyo na lang, tatakbo na ito si G&G. That means successful ang pag-install natin ng Panasonic battery. Thank you for watching. Please like and subscribe. God bless us all. Bye-bye.